Ohayo mga cute. Si tirada na to diha. Good morning, good morning. Niabot na yung sunigala dire mga cute. Baho na pagtaso ko na pagtrabaho. Wad-wad na pagngita na pagsapi. Pagpida. Hino ko. Sa tirada na to diha. Maayo ka. Good morning, good morning. Ano po din sa unigala din mga kaya itong reportahe lang. Diba? Shout out sa inyo na dyan. Sanay na sa buti kang lagayan. Ingat kayo dyan palagi mga kiyat. Duha lang, ato lang 2 ka minuto mga kiyat para ingat. Okay kayo. Das magdumog at tirada musika at akin na program. Kaya mo sa 2 ka minuto eh. Kaya mga cute. Ay mong kalimot mga kita, don't forget to like and follow. Pinag-share lang po. Pina-comment ko diha. Sa gusto magpa flex diha, comment lang mga cute. Ang gusto mo pa shoutout, comment lang diha para ma-shoutout mo. Tikita, gusto bita. Dali, kaya na. Kaya ako magpa-shoutout pag gusto nyo ha. Diba? Naram na. Bosan na, naram na. Diba? Kisa lagi magtrabahay kita ng mga tapulan. So, dito mo lang yung mga kiyat, magbibigyan ta kutob hanggang sa muli yung pagkikita. Paalam. Mwah. Uba! Kamilok.